Nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago sa tulong ng inyong suporta. Patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city and looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Sama-sama na naman ang tropa. RH Super nasa lamesa. Patak-patak na para tuloy ang saya. RH Super na ang shot ng tropa. Drink responsibly. Kapag may RH Super sa lamesa, super ang inuman ng tropa. Bilhin na ng RH Super, ang shot ng tropa. Drink responsibly. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa mas tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programa Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:05 na kabuwasan. Masantos tan maabig iya kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programa na maabig iya kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Narangalan jalabat at DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakaulupyo adasayan kabuwasan. Makterion Lingkor at Timog Pangasinan Dennis Mojares. Kay bamit si kapaborito Errol Horado. Kandiyan technical control si Engineer Nixon Dakal. Agaw natan na Lunes. Pizza 25. At bulan na Mayo 2026. Jadasaray ulo na balita da lokal. Radyo Pangasinan Balita. Tricycle driver naralan na nalabin sa Yagramo na Shabu jad syudad na Dagupan na. Radyo Pangasinan Balita. Estudyante biktima na matatake jad baloy na mga aldan na. Radyo Pangasinan Balita. Duaran luluganan nandapigasan sa kay suwalad patambalan na. Radyo Pangasinan Balita.
Laki na wala da listahan na street level individual na aristo. Radyo Pangasinan Balita. Inda pagtayo o da sari ulo na balita da nasyonal. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Bato and dangerous palapag na NBI. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Anong na akusado inisyuan na ICC arrest warrant palapag nan matibag. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Ang gapone so hold departure order laban Kinan Bato. Radyo Pangasinan Almusal Balita. 25 na testigo iparungtal laban Kinan BP Sara. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Oras tila alas 6:08 na kabuwasan tanatan wadyare detalye saray balita da lokal. Estudyante at akuan at oras na alas 11 na labi jada loob na public plaza na barangay poblasyon na balay na Mangaldan, Pangasinan na sa may biktiman BE so mantao na 20 marikit residente na barangay Maningding balay na Santa Barbara. Lega niya sa may suspect yalakin mantao na 28 laki residente na barangay poblasyon na balay na Mangaldan. Si Katoy na matunahan na lakin mantao na 21 laki estudyante residente na barangay poblasyon na Mangaldan, Pangasinan. Jad inisyal investigasyon na pulis sa Mangaldan bandada alas 7:30 na labi sa may biktima kaibato niya so witness so limuob jad public plaza ya si karaya kalugan at tricycle piyan naman na practice na saraya sayaw legan niya alagarandara niya so kakaibadara niya anang nang suabitla na suspect ya manakar jada plaza ya manobserba at kaliber liber nan ingaton na biktima sa shoulder bag to niya jad loob na sidecar tan sikato si limada comfort room ya mansalat na kawes 3 minuto nan pimawel at tricycle adiskubre na babalang sa brown na shoulder bag kanyang tampol and report jad barangay yan nanangan so CCTV camera. Anong nga so CCTV footage sa may suspect sumanakar jad ni balato na karsada bitbit subag yan ang karga na cellular phone AirPods manbili na 1,500 black leather wallet manbili na 1,500 Spark solar phone manbili na 10,000 Apple AirPods manbili na 8,000 tan kasya mangkantidad na 1,500 piso tan saray national ID tan school ID jad ginawan na manhunt operation na saray kabiyangan otoridad narel sa bitlan na suspect. Radyo Pangasinan Balita. Duara luluganan ng depigasan sa Quezon Patambalan na agawas o aksidente oras na alas 8:35 na kabuwasan jada barangay o bypass road na barangay Dungon balay na Season, Pangasinan sa involved luganan Galaxy Black Nissan Navara ya walay plaka ton YAB 8398 mamanehoan na lakin mantaon na 70 field officer na company awalaan na lisensya residente na Baguio City tan sa may akadami kasi sikato black Yamaha Aero ya walay plaka ton 479
WWC mamanihoan na lakin naman taon na 21, estudyante wala na lisensya, residente na barangay Alak, Balay na isang Quintin, Pangasinan. Unong investigasyon na pulis, akabatan sa redwaran na luluganan, sumamarap at parehong direksyon, yawalaan na o walad-ula unaan, so Nissan Sentra na nakasabilara at ingkagawa na aksidente, si Magi sumutorsiklo at porsyon na Nissan Sentra o Nissan Navara, siya na sa may impact at bakkerto niya. Akagamor na sugat yad ng dalawang parte na naman sa biktima tantampul Yembatik at Posorobio Community Hospital. Radyo Pangasinan Balita. Laki na walad listaan na target intelligence sa packet code B, street level individual, singkat na taklay na uloy at ginawa na anti-illegal drug bypass operation. Yang kasa at oras na alas 11:20 na kabuwasan dyan barangay Payas, Bali na Santa Barbara, Pangasinan. Sa may suspect sumantao na 33 walay asawa, residente na Gerald Luna, barangay Poblasyon, Bali na Malasiki, Pangasinan. Sikato'y siningkat yatampol na Sara Impanolupyo Puwersa na Santa Barbara Police, jag koordinasyon na Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Regional Office 1, asamsamad 5 na suspect. So sa kuya heat shield transparent plastic sachet, yan ang karga na Cebu. Sa kuya 500 piso bill, sa kuya gray purse, sa kuya genuine 500 piso bill bypass money, sa may kumpiskan Cebu, so walay bulaton 1.20 gramo tamambili na 8,160 piso. Sa ebidensya tan sa may suspect, siya nawit ya the police station for proper documentation tam proper disposition na kaso ninsungay na section 5 batan na 11 Article 2 na Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002, so insigap at korte laban at abitlan suspect. Radyo Pangasinan Balita. Unaabot at masulok ya 70 o 70,000 ya kantidad na Cebu, so samsam na taklay nuloy dyan syudad na dugupan na sa ginawan anti-drug bypass operation. Yaing kasa pasado alas 5 na kabuwasan dyan barangay Tapua ka syudad na dugupan. Sa may suspect sumantaon na 20 tricycle driver dabitlan na syudad. Si katoy dinagkam ya tampol kaya rin inyawata so Sabu dasarin ang panggap ya pusar buyer asamsama so sakay heat shield transparent plastic sachet, yan ang karga na Cebu. Wala balaton na 11 sakay gramo, manbili na 74,800 piso. Sa atin niya matalunggaring operasyon, sundalwanan na Dagupan City Police Director Colonel Arnold Solomon. Sa may suspect sa nawit yada police station, tan si katuin sigipan na kaso nin sunggay na Section 5 tan 11 Article 2 na Republic Act 9165 o Dangerous Drug Act of 2002. Radyo Pangasinan Balita. Narangalan ere katibukulan niya balita da lokal antis tayo nung dapag adasari detalye at balita nasyonal. Wadya ni Repigaran Paimano. Ang puta-putang Iren Balita. The Senate is under attack. Senate was never under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang puta-putang Iren Sunata. Dami yung Hawak mo ang beat. Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito.
Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where every sip feels special. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Mga kapaboritong tagupenyo, may bagong saya at pagkakataon ka na naman para manalo. Ipinakikilala ang bagong Authorized Agent Corporation ng STL sa Tagupan, ang Golden Key Play Corporation. Mas pinaantig, mas exciting, at mas malapit sa inyo. Araw-araw, may tsansa kang mag-uwi ng papremyo. Legal, ligtas at suportado ng PCSO. Suportahan ang legal na laro, iwasan ng illegal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Statistics Office. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Umangon na! Samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yang Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kapuasan, Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Radyo Pangasinan, Almusal, Paalita. Alas 6:20 na po ng umaga, 6:20. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad. Almusal Balita ngayong araw ng Monday. Radyo Pangasinan, Almusal, Paalita. Itinuturing na armed and dangerous si Senador Ronald Bato de la Rosa na pinaniniwala ang mga armas ang laman ng mga dalang duffel bags nang tumakas mula sa Senado noong May 14. Ayon kay NBI Director Melvin Matibag, batay sa standard fugitive protocols ng law enforcement, presumed armed and dangerous ang isang pugante at target ng warrant tulad ni De La Rosa, kaya nag-iingat sa pagtutugis at pag-aresto, lalo na dating PNP chief na may malawak na kaalaman at karanasan sa mga operasyon. Nananawagan si Matibag kay De La Rosa na voluntaryong sumuko ng mapayapa
Ang warrant of arrest ang hawak ngayon ng law enforcement body na inisyu ng ICC kaugnay sa pagiging indirect co-perpetrator ni De La Rosa sa crimes against humanity na kinakaharap ni Pangulong Rodrigo Duterte o dating Pangulo. Matatanda ang May 11, 2026 nang i-unsealed ng pre-trial chamber ng ICC ang warrant laban kay De La Rosa na una nang inisyu bilang secret noong November 2025. Tinangkang arestuin si De La Rosa nang muling lumutang noong May 11 sa Senado ngunit naharang sa resolusyon ng private custody ng Senado at umalis o tumakas noong May 14. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, 6 pang personalidad ang isusunod kay Senador Bato de la Rosa na i-issuehan ng warrant of arrest ng ICC na ilalabas sa mga susunod na araw. Ito ang inihayag ni NBI Director Melvin Matibag na sinabi pang ang pag-aresto kay Bato ay tinuturing nilang test case sa kanilang mga operatiba. Si De La Rosa na dating PNP chief ang itinuturing ng chief architect sa madugong drug war ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, habang ang 6 pang kilalang personalidad ay sangkot din umano sa extrajudicial killings sa drug war. Ayon pa kay Matibag, hindi magtatagal ay mahuhulog din sa NBI operatives si De La Rosa dahil may sinusundan na silang lead sa pinagtataguan nito. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. nilinaw kahapon ng Bureau of Immigration na hindi pa na-issuehan ng hold departure order si Senador Bato de la Rosa at wala pa rin umano silang record na nakalabas na ito ng bansa. Ayon kay Bureau of Immigration spokesperson Dana Sandoval, sa ngayon ang senador na may nakabimbing warrant of arrest mula sa ICC ay nasa ilalim pa rin ng Immigration Lookout Bulletin Order. Ipiniliwanag ni Sandoval na ang Department of Justice ang nag-i-issue ng hold departure order at tagapagpatupad lamang nito ang immigration. In-issue ang departure order laban sa isang tao na matutukoy ng hukuman ng isang flight risk. Sa ilalim nito, hindi maaaring lumabas ng bansa ang isang individual na subject ng hold departure order maliban na lamang kung pagkakaloban siya ng permiso ng hukuman. Sinisiguro rin anya na mahigpit silang nagbabantay sa mga international ports of entry at exit at wala pa silang record ng paglabas ng senador ng bansa. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. posibleng umabot sa 25 testigo ang ihaharap ng House Prosecution Panel laban kay Vice President Sara Duterte sa nalalapit na impeachment trial sa Senado. Ayon kay Lead Prosecutor Representative Jerbil Luistro, maaaring tumagal ng 3 buwan ang paglilitis. Ngayon man tumanggi muna siyang tukuyin ang mga pangalan ng mga testigo. Paliwanag ni Luistro, bawat testigo ay daraan sa direct examination ng prosecution bago isailalim sa cross-examination ng defense panel. Inaasahang magsisimula ang trial sa July 6. Sa kabila nito, aminado si Luistro na wala pang impormasyon ang prosecution panel kung ilan ang ihaharap na testigo ng depensa para ipagtanggol si BP Sara. Amang ito ay sasailalim sa cross-examination ng 11 miyembro ng House Prosecution Team. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita.
Sa iba pang mga balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. naghain si Caloocan City 2nd Representative o 2nd District Representative Edgar Egay Erice ng House Bill number 9297 o ang Responsible and Accountable Election Campaign Act na naglalayong obligahin ang lahat ng kandidato sa mga halal na posisyon na magsumite ng detalyadong plataporma at lumahok sa mandatoryong mga debate. Sa ilalim ng panukala, kinakailangang magsumite ang mga kandidato ng nakasulat na campaign platform o political agenda kasabay ng kanilang Certificates of Candidacy o COC na naglalaman ng kanilang mga programang ipatutupad, prioridad sa pamamahala at mga polisiya sakaling mahalal. Inatasan din ng panukalang batas ang mga kandidato na lumahok sa mga opisyal na debate at public forum na pangangasiwaan ng Commission on Elections upang maisulong ang transparency, accountability at issue-based campaigning. Sa saklaw ng House Bill 9297, ang mga kandidato sa pagkapangulo, pangalawang pangulo, senador, kinatawan sa Kongreso, gobernador, mayor, vice-mayor at mga lokal na posisyon sa lehislatura. Kailangan ding ilahad ng mga kandidato ang kanilang mga plano hinggil sa ekonomiya, edukasyon, kalusugan, infrastruktura, kapayapaan, kaayusan, kalinisan at pamamahala. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin nyo ang ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Monday. Oras po natin 6:29 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iran balita. The Senate is under attack. Senate was never under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang puta-putang Iran sunata. Hawak mo ang beat. Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Good morning mga kapaborito, 6:30 na. Time check is brought to you by RH Super, ang shot ng tropa. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo mga kapaborito? Aba ay magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Binmale, Paborito. Bugalyon, Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarap, Paborito. Diyan Orbis Tondo. Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Ang inyong official summer station. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Talagang summer ang saya-saya. Dito sa Pangasinan, halina na. Mula Lingayen Beach, saya di mapantayan. Kasama
pamilya. Sa Marasaya, Pangasinan, sigawan dago. Init at saya, sabay-sabay nating maranasan. Radyo Pangasinan. Your fun under the sun summer station. Sa Marasaya. Umangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:32 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan Maabig Kabuasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, Maabig Kabuasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterio Lengcora, Timog Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pogi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Lunes, 25 sa buwan ng Mayo 2026. Samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga mainit na issue ngayong umaga. Kung mayroon kayong mga gustong iparating na mga hinaing, mga reklamo, mga suggestion, opinion mangyari lamang po tumawag o mag-text sa ating smart number 0939-100-9931 o kaya sa Globe number 0927-974-2784. Ayan. At sa atin pong YouTube at Facebook, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan. Malamig ang panahon sa aming kinaroroonan. Pero mainit sa gabi, kapaborito Errol. Ay, ganyan talaga. Oo. Malinsangan. Malinsangan. Mas mainit ang issue sa Senado. Sa gitna ng mga usapin tungkol sa panibago na naman na kudita sa liderato ng Senado, nais nitong si Senate nais ng Senate minority block na itong si Senador Sherwin Gatchalian ang magiging Senate President. Mampapigar ni Rizakay. Oo nga yan. 12-11 nila. Oo nga Yan ang sinasabi nitong si Senador Francis Pangilinan, si Kiko. Ayan, si Kiko. Senador Kiko. Oo. Na ang kanilang grupo na tinawag na Solid Block 11. Ayan, Ang nagtulak kay Senador Gatchalian na magiging Senate President kapalit ni Senate President Peter Alan Cayetano. Oo, ayon kay Pangilinan, si Gatchalian ay nagsilbi daw na chairman ng Committee on Finance at siya yung gumawa ng deliberation sa controversial na 2025 national budget na nagprotekta sa kaban ng bayan, itong si Gatchalian. Ngunit maring ang balita na maring itinanggi ni Senator Kiko Pangilinan ang mga espekulasyon na iniuugnay sa umano'y panibagong kudita sa liderato ng Senado. Ang tanong, may kinalaman ba ang panibagong kudita kung sakali sa Senado sa impeachment ni BP Sara Duterte? May kaugnayan sa impeachment ni BP Sara Duterte ang pagtulak kay Senador Sherwin Gatchalian bilang bagong Senate President kung magwawagi ang minority block. Ayan, oo. Ipinopos ng Solid Block 11 ang minorya sa Senado na kinabilangan ni Senador Francis Pangilinan, itong si Senador Gatchalian upang matiyak at magiging patas daw, walang kinikilingan
at maganda ang magiging takbo ng Senate Impeachment Court pagdating ng paglilitis laban kay BP Sara. Ibig sabihin ng minority block may kinikilingan. Ha? Oh. At hindi patas itong si Senate President Cayetano? Yun ang sinasabi ng minority block naisa lang ng ilang senador na palitan si Senate President Alan Peter Cayetano na naupo lamang noong Mayo 11. Parang nagkakaroon ng 11 yan dyan. Upang maiwasan ang mga isyu ng politika at maibalik ang integridad ng Senado. Sinasabi ng minorya na napatunayan na si Gatchalian ang kanyang kakayahan noong deliberasyon ng pambansang pondo. Ayon kay Gatchalian, kung siya ang maupo bilang leader ng Senado, kailangan niyang panatilihin ang walang kinikilingan, paninindigan at suriing mabuti ang mga article of impeachment laban kay BP Sara Duterte. Ang tanong, magwawagi kaya ang minority block 11? Meron kung sakaling magkaroon ng kudeta? Masyadong dikit ang diyan sa Senado 12-11 na bilang ng majority at minority block. Kaya hindi mawawala ang usapin ng kudeta sa Senado. Ang madalas na pagpapalit-palit ng liderato sa Senado ay lumilikha ng kawalang katiyakan sa politika na nagpapahina sa kumpiyansa ng mga negosyante at investor. Ang ganitong kaguluhan sa Senado ay nag-aalis ng focus ng pamahalaan sa mga urgent problem ng pang-ekonomiya tulad ng inflation, mataas na gastos sa enerhiya at paglikha ng trabaho. Kaya nga ang mga prioridad sana na panukalang batas o mga reformang pang-ekonomiya dahil sa pagbabago sa pabago-bago sa pamumuno ng komite at pagpapalit-palit ng alyansa na nakakaapekto daw yan. Ang mga dayuhang mamumuhunan ay naghahanap ng matatag at predictable na mga institusyon. Ang madalas na kudita sa Senado nagbibigay ng impression na hindi stable ang klima ng yung mga namumuhunan sa bansa. Diba? Ayon sa mga grupo ng negosyante gaya ng Philippine Exporters Confederation o PhilExport at mga lokal na ekonomista, ang mga ingay sa politika ay nagdaragdag ng pressure sa ekonomiya na apektado na rin ng mga pandaigdigang issue. Alam po na ninyo ang kawalaan ng malinaw na direction mula sa mga gumagawa ng batas ay maaaring magdulot ng paghina ng tiwala sa merkado na posibleng magresulta sa mga mataas na stagflation na risk. Yun yung isang upang maiwasan ang mas malalang epekto, mananawagan tayo sa mga lider ng gobyerno na unahin ang katatagan ng institusyon at tapusin ang mga legislative na agenda anuman ang mangyari sa pagbabago ng liderato sa Senado. Sana. Para sa ganun, magkaroon tayo ng direction. At dapat unahin nila yung kapakanan ng taong bayan. Si Senador Cayetano, si Alan Peter. Peter Alan Cayetano. Alan Peter Cayetano. Senate President. Matalisiw matitan. Siyempre, lawyer yan abogado yan sa pamisakay, si Gatchalian. Sherwin Gatchalian. Sa ibabagadamot, si Katoy ang ilaban at sa may pundo. National budget. Yun lang yung basihan. Yun ang basihan. Si Senator Lito Lapid parang kapulikulkula na. Nako. Walang minority matitan. Alam mo kasi, pag si Lito Lapid, magiging pelikula ang Senado. Sikatutan so, na may
nga po yung issue. Oh, walang Diba? issue. Walang issue. Oh, walang Kung mo si Babagato. kasi silent eh. Walang ka po mo si Babagato lante. Parang, Diba? May agami sa sausaw. Parang committee yung silent eh. Agami sa sausaw. Hindi siya nakikisawsaw sa mga samot-saring issue. Oo. Kaya, Nasa minority siya. kaya tingnan natin kung magkakaroon nga ng panibagong kudita naman at ito nga ay Nasaan siya? tinutulak. Nasa minority o nasa majority? Yung mga minority na itutulak. Itong si Lito Lapid. Hindi ko matiyak kung nasa minority yan eh. Kaya pag nagkaroon naman ng panibagong kudita dyan, talagang wala namang mangyayari. Kundi yan na lang ang kailang inaasikaso. Yung mga pangunahing pangangailangan ng bawat Pilipino napapabayaan. Ay, correction pala. Nasa majority. Majority. Okay. Nasa majority itong si Senador Lito Lapid. Lapid. Hindi siya pwede. Oo nga. Kasi nandiyan na si Cayetano. Malay mo, Dapat galing sa mga minority. malay mo, baka magiging naman, siyempre artista, bintumbling yan eh. Pag naging bintumbling yan, napunta sa minority. Di ba siya yung gumanap doon sa bintumbling? Pag naging bintumbling yan, mahilig sa kabayo, baka tatalon sa kabilang bakod. Malay mo. Tingnan natin. Taken mo si Senador Robin Hood Padilla. Hindi marunong Tagara man pakpakan mo daw. Hindi marunong mga bayo yata itong si Robin Hood Padilla eh. Kaya hindi maaring tumalon sa kabilang bakod eh. Alas 6:43 ng umaga. Good morning kay Harold Johnson. Maagang nanonood dyan sa may LGU Calasiao. Si Emily Libatiki, have a blessed Monday morning. Sabi niya, Susana Bungar Bustamante. Good morning sir, sabi niya. Si Erwin Tapalya Mayo. Siyempre Mayo, magiging Hunyo yan mamaya. Good morning po sa inyo. Bumago tayo sa mga magagandang balita rin, kapaborito Errol. Dahil libo-libong residente ng iba't ibang barangays sa bayan ng mga Tarim, Pangasinan ang nakatanggap ng iba't ibang libreng serbisyo medikal noong nakaraang araw. Ang aktibidad ay pinangunahan ng Region 1 Medical Center dito sa lungsod ng Dagupan at ang lokal na pamahalaan ng mga Tarim. Ang mga nabigyan ng benepisyo medical ay ang Barangay Kitigan, Barangay Umangan, Barangay Bugtong Silag, Barangay Punglo Mulag, Barangay Punglo Balag, Barangay Bunlalakaw, Barangay Limansangan, Barangay Kalumbuyan Norte, Barangay Malunok, at Barangay Durungan, Limansangan. Ginanap ang libreng medical mission noong May 22. Ganap na nag-umpisa sila ng alas 8 ng umaga hanggang hapon yan. Diyan sa may Katigan National High School. Umasiste ang mga doctors, nurses, mga volunteers mula sa Region 1 Medical Center sa pamumuno ni Region 1 Medical Center Chief Dr. Roland Omehia sa pakikipagtulungan ng lokal na pamahalaan ng mga Tarim, Pangasinan. Ang pangunahing layunin ng Medical Mission Program ay nakapagbigay ng libre at dekalidad na serbisyo ng pangkalusugan tulad ng mga gamot, consultation at kasama dyan yung dental.
pinagkalooban ng libreng konsultasyon, check-up at binigyan ng libreng gamot ang mga individual na hindi kayang tustusan ang pagpapagamot sa hospital. Nagsagawa sila ng mga serbisyo tulad ng libreng x-ray, libreng dental check-up, libreng bunot, may mga screening pa upang maagapan ang pagkalat ng iba't ibang sakit o karamdaman. Lalo ngayon siyempre pumapatak na ang ulan at tuwing tag-ulan kasi tumataas ang banta ng tinatawag na wild yung disease tulad ng waterborne, yung waterborne disease gaya ng diarrhea o mga cholera mula sa mga kontaminadong mga tubig, yung influenza at sipon. Di ba? Hindi lang yan, nandyan ang leptospirosis. Mula sa yung mga nasa biglang taas ng tubig. May mga ihi o dumi ng daga, may mga dengue. Yung may mga lamok na carrier ng dengue, nangingitlog at syempre ito ay nagbibigay ng sakit. Para maiwasan ang sakit na leptospirosis, huwag lumusong sa baha kung hindi kayo nakasuot ng buta at maghugas agad ng sabon na may tubig. Para maiwasan yung sakit na leptospirosis. Tungkol naman sa sakit na yung dengue, upang makaiwas sa sakit, hanapin at sirain ang mga pinamumugaran ng lamok. Itapon ng mga naipong tubig sa mga yung kunyari, yung nasa alam mo yung lumang gulong. Yan, yung mga paso, mga lata, mga drum, mga timba, yan. Ibang bantang iramay kargatutan. Dapat na daw yung kumain kayo ng masustansyang pagkain, uminom ng mga vitamin C at magpabakuna laban sa trangkaso dahil may kasabihan tayo na health is wealth. Ang kalusugan ay kayamanan. Kaya yun po yung kasabihan natin. Naalala ko nga pala yung sinabi ni dating Governor Amado T. Espino Jr. na sabi niya humanap ka ng pinakamahirap na pamilya at ang naghahanap buhay ay yung padre de pamilya. Paano na pag siya ay nagkasakit? Diba? Paano na ang kanyang pamilya? So, yung mensahe na yan ay para sa mga padre de pamilya na siya lang yung naghahanap buhay. So, kailangan na alagaan ang sarili. Dapat kumain ng masustansya na pagkain, uminom ng vitamin C, pero yung mga mahihirap ang buhay. Yung dapat mong alagaan ang iyong sarili. Pero pag mahirap ang buhay, ikaw ang naghahanap buhay, kailangan mo kinito si kaso ano naman sakit manana bilay paano tulay lante kanyan nakaukulan kaya kailangan na asikasuhin natin lalo na ngayon kung may panahon ng tagulan siyempre nandyan yung mga iba't ibang sakit na ating nakukuha sa panahon ng tag-ulan. So, itong mga mahihirap ang kailang buhay, siyempre, hindi nila matustusan yung kailang pangangailangan na magpa-doktor, mapunta sa ospital, dahil, yung kailang kinikita araw-araw, kulang pa sa pantustos sa pamilya. Kaya hindi na sila nakakabili ng kailang maintenance, nakakabili ng mga gamot para sa kailang sarili. Kaya
dapat din na magkaroon ng yung programa. Actually may programa ang lokal na pamahalaan, local government unit ay yung programa sa pangkalusugan. Pero ilan lang yata na mga LGU ang nagsasagawa ng ganitong mga activities. Pero karamihan, meron naman. Oo. Kasi pinaglalaanan nila ng pondo yan eh. Correct, may pondo yan. May mga pondo rin sila. Oo, may pondo yan. May mga RHU sila. Rural Health Unit. di ba? Oo. May mga clinic yung mga yan. Pero kulang ng gamot. Dapat mag-purchase sila ng gamot at ibigay nila sa kailang mga kababayan. May ako naman dyan, nakalaan naman na budget dyan para dyan sa pangkalusugan Kaya ang purpose niyan ay upang mabigyan ng mga libreng gamot ang inyong mga kababayan. Good morning nga pala kay Don Ramon Bautista. Sumama ba yan sa hindi. mga taram? Kasi marami siyang nasikaso dyan sa may Region 1 Medical Center. At siyempre si Don Ramon Bautista ay ungkol yan palagi. Alam mo, napakasipag din ito si Don Ramon Bautista Sr. At matulungin pagdating dyan sa may Region 1 Medical Center. Center. Niyo tulong. Watang kay the Region 1 natan si Don Ramon so anak nila bat. Correct. Kahit na yung mga nila dyan, mga tauhan nila dyan, si Mr. Roland Mundala, pwede rin lapitan yan kung sakasakaling nangangailangan kayo ng tulong sa inyong mga pasyente dyan sa may Region 1 Medical Center. Good morning sa inyo dyan. May 1,500 bed capacities, Lara. Dyan sa may Region 1 Medical Center. Yung malaking building dyan dito sa Arellano. Meron pa silang annex. Dyan sa Bunlok. Para mapagsilbihan ang mga pasyente, hindi lang dito sa lalawigan ng Pangasinan, kundi pati yung mga karapit probinsya na gustong pumunta rito sa Region 1 Medical Center upang magpagamot, di ba? Kaya ganyan ang serbisyo ng Region 1 Medical Center. Ina-accommodate lahat ng mga pasyente na dinadala diyan sa naturang pagamutan. Kaya nga nagkaroon ng additional na bed capacity. Ginawang 1,500. Ayan, kaya from from 600 to 1,500 bed capacity. Nagdagdag ng bed capacity, nagdagdag din ng mga tao. Nag-hire sila ng mga nurses, mga doctors, mga empleyado. Tapos siyempre dakala so na-accommodate na. Pasyente. At ito ang gusto nating linawin dyan sa Region 1 Medical Center. Meron yung charity ward at tinatawag. Ito yung charity ward, ito yung mga libre. Ito yung kung mayroon ka mga sakit na pwede mong ipagamot dyan sa charity para sa ganun minus gastos. Kung gusto mong P-ward, siguro marami kang pira, kaya nag-P-ward ka. May bayad yun. May pambayad. May pambayad. May pambayad. Kasi papipiliin ka naman Pero kung ikaw ay kapos at gusto mong magpagamot, pwede pa rin. At pag ikaw ay na-admit, pwede rin sa may charity ward. Kasi kaya namin sinasabi ito dahil may mga kababayan tayo na nagsasabi, Region 1, sabi nila, libre, may bayad pala. Libre, nga may bayar, nariregal medradyo, libre na wala kang charity. Pero kung si kan pasyente, sa pamilya man ang desisyon na o jacket pay ward, ibig sabihin, bayar kayo. Kaya nung sabi ko, saan ba kayo? Sa charity o sa P-ward? P-ward po, Ibig sabihin, pambayad ka.
doon ka sa P-Ward. O kung charity ka sana, pwedeng sagot ka ng Region 1 Medical Center. Pag P-Ward, siyempre private doctor sa mga nandyan na mag-aasikaso sa inyo. Yan. Kaya, pag tinanong kayo, P-Ward o sa charity ward ang pilihin ninyo para sa ganun, hindi kayo mahirapan sa gastos. Pero kung kayo medyo may pera na pambayad, lima kayo sa may payward, siyempre yung serbisyo niyan medyo mas kumbaga wala ray kwarto ditan kasi mambayar ka lang di ba? Correct. Wala ray convenient. Kumbaga, ay actually maayos naman yung kalagayan. Oo. Pero yung mga gabay mo, wala ka sariling sa kwarto. Wala ka private, di ba? Oo. Private ward irarata. P-Ward. May babayaran dyan. May babayaran ka dyan. Alas 6:57 ng umaga. Good morning kay Alvin De Guzman. Kinamuta, Makabito, siyempre. Good morning din kay Kapitan Saldi Bahuson, kay Kagawad J. Jomar Bistro, kay Kagawad Junjun Gabrielio, at Kagawad Dominador Episcope. Paing Palos ng Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan, magandang umaga. Sa aming pagbabalik, talakayan namin yung nangyayaring kuwari dyan sa karagatan ng Lingayen Gulf dahil apektado na po itong mga mangingisda. Sino kaya ang nagpapakuwari dyan at ano ang ginagawa ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources at ganun din ang Department of Environment and Natural Resources. Ano ang action nila dito sa nangyayaring illegal quarry dyan sa karagatan ng Lingayen Gulf. Mamaya, talakayan namin yan, makalipas lang po ng ilang palala. Ang puta-putang Iran balita. The Senate is under attack. Senate was never under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang puta-putang Iran sunata. Hawak mo ang beat. Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan,
at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Mga kapaboritong tagupenyo, may bagong saya at pagkakataon ka na naman para manalo. Ipinakikilala ang bagong Authorized Agent Corporation ng STL sa Dagupan, ang Golden Key Play Corporation. Mas pinaantig, mas exciting, at mas malapit sa inyo. Araw-araw, may tsansa kang mag-uwi ng papremyo. Legal, ligtas at suportado ng PCSO. Suportahan ang legal na laro, iwasan ang illegal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Statistics Office. Sama-sama na naman ang tropa. RH Super nasa lamesa, patak-patak na para tuloy ang saya. RH Super na ang shot ng tropa. Drink responsibly. Kapag may RH Super sa lamesa, super ang inuman ng tropa. Bilhin na ng RH Super, ang shot ng tropa. Drink responsibly. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag na saray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Bumangon na! Samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan.
Oras alas 7:05 ng umaga sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan Maabig iya Kabuwasan Pangasinan na ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makturo Lingkor at yung Pangasinan Dennis Muharis at kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Lunes 25 sa buwan ng Mayo 2026. Samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga mainit na issue ngayong umaga. Oo. 25 na. Oo, 25. Mamaya magpapaalam na si Kumari Mumay. Papasok na naman si Kumpare June. Don Ramon Bautista, good morning. Ingat-ingat po sa pagmamaneho papunta ng Region 1 Medical Center. O yung mga kapaborito natin, yung mga drivers on the road. Ayan, oo. Ang mata sa hita. kalsada. Wag sa hita. Si Kamut. Ayan, oo. Di maingat naman itong mga drivers on the road. Ayan, huwag lang idaan sa init ang pagmamaneho, ha? Init ng ulo. Init ng ulo. Dapat lagi tayong may baon na pasensya. Oo. Marakap ito yung pasensya. Oo. Siyempre, kung mainit ang panahon, iinit ang ulo mo. Na may panangan niya, pasensya. Oo, pasensya, hindi wala Pasensya. man. Sige, biskwit. Oo. Agkwanta na ang tanong doon Ramon ito niya, may merindaan ng saman. May ang kikilag May pasensya. may puti. Tibukal. Hindi dumaman. Dumaman. Puto sikot babagam. Hindi dumama. Dumama puto sikot. May ang kikalagman niya tibukal ba? May nawat. Nanawat. Pero nata social tawag kami cookies. Cookie. Ayan, Uy! Ang mga magsasaka at mangingisda ay dapat nating alagaan dahil sila ang nagsusupply ng pang-araw-araw na pagkain. Kung walang magsasaka o mangingisda, paano na tayo mabubuhay? Yung tama yan dapat alagaan sila ngunit tila yata walang pagmamahal. At walang pag-aasikaso sa mga mangingisda natin. Oo. Paano naman yung mga maliliit na mangingisda at magsasaka? Oo. Dahil, yun nga, may nakita nga tayo dyan sa may Lingayen Group sa Karagatan. May isang video na lumabas. Di ba wala statement to demand actually. Ito magkasinibaga na kinansaya, BIPAR. Yung, yan po ay nakaka-apekto. Ayan, Nakaka-apekto sa pamumuhay ho ng mangingisda. Ayan, yung nakikita na po sa video. Ayan. So, yun po yung... may sinasabi siya dyan yung barko na daw na yan ay nagkukwari daw. Yan At hindi lang daw yan iisa. Pakinggan na natin. So yun yung ang sinasabi niya, mining. May buya. May matanda na kapangipalagan tayo kinit. Tatalapos na ko. Aton na yun. So apat yung nandyan na malaking barko na allegedly ayon sa mga mangingisda tulad niyan mining. Imbestigahan na lang ng mga otoridad. Kinatagay kasi dararatag kasi wala mga activity ng kanila. May permit
May permit siguro. Kaya nga, yan, yan, nakita yung kanyang, so, nasira. So yan, ang kwan dyan, ang illegal na pagmimina o quarrying sa karagatan o yung quarrying na ito ay nagdudulot ng yung matinding pinsala sa mga mangingisda dyan sa Lingayen Gulf, di ba? Ayan. Kawawa naman yung Kawawa talaga, lalo na't yan lang po yung kanilang hanap buhay. Yan lang po yung alam nilang marangal na trabaho na pangsuporta sa kanilang pamilya. Kaya nga Kaya yung nasira yung kailang kabuhayan sa pamagitan ng yung pagsira ng yung naturang barko na allegedly nagmamining diyan sa Daw. sa naturang lugar. 4 na barko yan na naglalakihan at Chinese, sabi nila. Mabaga to man video. Kaya nga Chinese. Ang pagkuha ng buhangin, bato o black sand sa ilalim ng karagatan ay sumisira ng mga coral reefs. Ito yung mga pangitlugan ng mga isda. Nagpaparami ng mga isda. Dahil din sa ingay ng mga naglalakihang makina at dambuhalang barko, ang mga isda ay lumalayo. Ang mga dredging pipe at malaking angkla na mga quarry vessel ay madalas na nakasabit at sumisira sa mga lambat tulad yung pinakita yung fishing traps at maging sa mga maliit na bangka ay talagang masisira din at apektado yung mga mangingisda. Ang paghukay sa seabed ay nagpapalutang ng putik at buhangin, nababawasan ang liwanag na pumapasok sa tubig na kailangan ng mga isda. Kaya ang mabilis na pagkaubos ng isda ay direktang nakaka-apekto at ito yung resulta ng yung quarry. Mababa ang kailang kita ng mga mangingisda, di ba? Kaya ang mga mangingisda ay napipilitang para mabuhay, mangungutang na naman para lang may maitustos sa krudo ng kanilang mga bangka na hindi nababawi ang kanilang mga kita. Nawalan din sila ng direktang pagkukunan ng pagkain para sa kailang sariling pamilya. Ang ganitong mapanirang gawain ay mahigpit na ipinagbabawal sa ilalim ng batas. Tulad ng Philippine Fisheries Code. Yung BIPAR. BIPAR, at yung DANR. Ang kawalan ng aksyon ng DNR at BIPAR sa mga illegal quarry sa karagatan na nagdudulot ng matinding banta sa kalikasan at kabuhayan ay dapat silang panagutin, di ba? Itong mga BIPAR at DNR. Malay mo, may permit nga sila. Saan? Yan, yung mga barko dyan na gawa ng activity. Malay mo. Kaya nga kaya nandyan. Paano sila nagkaroon ng permit? Kaya nga Ano ba ang eksaktong nakalagay sa permit nila? Bakit mo ano yan, i-dredge nila yung dagat? Kaya nga Ano yan? Hindi, baka binabaha yung dagat. Di ba? Kaya ang kawalan ng konkretong aksyon ng mga ahinsang ito ay may tuturing na tahasang pagtalikod sa kailang tungkulin kung hindi sila action dito sa nangyayaring yung massive quarry dyan sa may karagatan ng Lingayen Gulf.
Kaya nasaan ang tinatawag nating environmental protection? Kung ang mismong mga tagapagpatupad at tagapag-alaga ng kalikasan ay nagbubulag-bulagan, di ba? Ang sabi dito, oh, sa Pilipinas, pwede daw maging legal yung ang legal. quarry o dredging sa dagat. Kung Pero kailangan ito ng mahigpit na permit permit. at pagsunod sa batas. Depende kung anong klase ng materyales ang kinukuha at saan ginagawa. Ayan, saan ba? Depende. Saan ba may ba? mga lugar daw na pwede. Ay ngayon, yung tinatanggal nila diyan, buhangin. Hindi, yun nga ang bato? depende kung anong klaseng materyales. Blacksan. Di ba? Ngayon kung blacksan, mahal ang blacksan. DENR, Mines and Geosciences Bureau, o MGB. Kaya nga, Minsan may approval din daw ng local government correct. at environmental agencies. Yan, kasama sa mga permit ang ECC o quarry o dredging permit. Kaya nga Clearance kung nasa protected area, municipal waters o shipping lane, yan mga yan. Ngayon, Pwede din daw, pero depende kung saang lugar. Yung lugar na ba yan, yung nasasakupan ng Lingayen Gulf, pwede ba? kaya nga. O kung pwede, wala tayong Kung magagawa. maalala mo, Bahala na kayong mga mangingisda dyan. Kayo na lang ang mag-adjust. Oo, kasi kung pwede. Kasi alangan may na. permit sila, bahala kayo sa buhay nyo, mga mangingisda kayo. Ang importante, may nagkukwari dyan. Ang importante, may kumikita. May tinatanggal na buhangin. Pero, naalala mo yung mga barko na yun, di ba? Nandoon sa karagatan ng Sword noon, di ba? Ngayon napunta siya, napadpad sila dyan sa may Labrador hanggang sa Lingayen na ngayon. Lingayen. So, dapat sana Pinahuli ni Mayor, ang tuyo. yung May 3 fishing boat from Dagupan for unknown reason. Isa doon, bangka ni, binanggit yung dating barangay official sa Dagupan. Pinahuli daw ng mayor. yung bangka. Oo, 3. Bakit? Noong anong araw, may tinex ito nung May 13. Ano ba ngayon? 25 na, matagal na pala ito. Ngayon ko lang nabasa. Hindi ko nabasa kasi for notice, unknown reason. unknown. Hindi alam kung anong rason. Hindi naman sinabi kung sinong mayor ito. Sinong mayor? Sa ikanto dyan. By the way, pinahuli ni Mayor, kanto na ba? 3 fishing boat from Dagupan. From unknown reason. Isa From doon. Dagupan, so ibig sabihin, Hindi, sa ibang lugar. taga-Dagupan yung mga, Kaya nga. mga may babagadan bangka metrol. Kaya nga, Man. ngayon, siguro hinuli sa ibang lugar. Inuli nga doon sa bayan nung bayan nung mayor. Bayan ng mayor. Oo, nakakasakop sa dagat. Yung For malawak unknown yan. reason. Malawak yan. Yung Ha? karagatan. Oo nga eh. Sinong Sinong mayor ito? niya. Sinong mayor yan? Sa pakamot yung mayor ka, akin at irelo mo. Kaya nga. O baka naman Baka naman baka illegal entry. illegal entry. Ha? O baka Kasi taga-Dugupan, tapos pumunta doon sa padaan lang siguro. ibang bayan So illegal entry. O ID no entry. Kaya O kaya asapawan dala may balututuya may mayor. malamang ganyan. Yan. Okay, Okay. Kaya ang kung dyan, yung nagkuakwari dyan, dapat na malaman natin kung may kaukulang permit na galing sa mga iba't ibang ahensya. Kung ano ang kinakwari nila dyan sa karagatan at saan nila dinadala yung kinukwari nila dyan sa karagatan. Kaya dapat provincial government dapat magpakita kayo ng paimbisigan na lang. I-call out na lang itong mga opisyal. call out. Call out, panawagan.
Oo, panawagan mo. Oh. Ako na ako na. Hindi, ikaw na, Ako ikaw na. Oo, sa lahat ng mga kapamilya, mga Aliw nung tan. So, panawagan. Ay, hindi ba ganun? Hindi ganun. Hindi ganun. Panawagan ka mo eh. Oh, panawagan. Panawagan, oo. Hindi kanya klase ng panawagan. Hindi, ganun na alam kong panawagan. Huwag mo nang ipanawagan. Huwag na. Sige. Baka marinig nila itong Oo. baka marinig nila itong programa, action na nila. Oo. Yung hinaing. O, yung mayor na nakakasakop doon. Oo. Kung saan banda ba yun? Oo. Yung bangka na yan na ipinlay. Oo. Na na-play dito. Kaya nga, Lingayen eh. Lingayen Golf. Lingayen Golf? Lingayen Golf. Basta Lingayen. Yung Lingayen Golf, mahaba yan. Hanggang doon sa may kunyan. Ni, hanggang manod kin. Laon yun. Laon yun. San unarap ka jayod kinay, bandaed Labrador, Swal, kanto. Oo. So, ilang bayan yan? Sige. Huwag na natin hintayin na tuluyang mawalan ng hininga ang mga yamang dagat bago kayo kumilos. Panahon na para gisingin natin ang DNR at BIPAR na nagpapatupad ng tamang batas. Panagutin ang mga may sala at protektahan ang karagatan na hindi natutulog sa pansitan itong mga ahensya ng gobyerno. Mayra Bustamante, magandang umaga. Maribek Rivera Balason, magandang umaga. At ganun din sa mga masugid nating taga-subaybay, magandang umaga kay Mayor Carl Christian Biga, magandang umaga. Lunes ngayon. Alam mo na yung flag ceremony. Pagawian niya. Ay bago tumuloy sa flag ceremony ay siya muna ay nagsisimba, nagpupunta muna ng simbahan. Ayan, oo. Si Sir Jeffrel. At gawin din kay Dr. Felix Domicilio. Belated happy birthday! Kantahin natin. Si Sir Felix, kantahin natin. Sige. Sige, 1, 2, 3, go. Happy birthday sa'yo. Uy. Happy birthday, Sir Felix. Ayan. Dito nagbali na mapandan. Huwag mo nang tanungin ang kanyang edad. Diyan tayo mag-aaway-aaway kwanto. Next question, please. Ayan. Sana nagustuhan mo yung special number. Ayan, Good morning din kay Boss Darwin. At gawin din sa lahat ng mga miyembro ng Sangguniang Bayan dyan sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. Wala punsya lamat. Punsya nung nandun si baka pupunta doon si Kwan. Hindi, baka wala punsya lamat. Siyempre. Siyempre. Alam mong nakagawian nila dyan sa Mapandan. Kung anong week yung matimingan na may birthday, yun. Dyan sa may Sangguniang Bayan, ay every Monday, nagsasalo-salo sila. Ayan. Sila ay nagsasalo-salo. Di ba maganda yun? Maganda. Sabay-sabay silang kumakain, nagkukwentuhan. Yung harmony. May harmony. Ang legislative sa executive. Sa tawagan day mayor, di manad mayor's office. So, sabay-sabay po silang kumakain. Ayan, Napakaganda. Ganyan yung mga opisyal nyo. Good morning kay Lolo Orpilia, kay Mar Pascua, Jessica Bulataw, Helen Ibasan Labarias, Lisa Sim, kay Esther Ramos, gawin din kay Merlita Abilia, Elmer Soriano ng Kalasyaw, Silvia Romero, Amads Idyo ng San Miguel Kalasyaw. Magandang umaga sa inyo. Gawin din kay Relen Rivera, Alferes Leticia Marifilao, kay Nancy Balieska, Jeffrey Castillo, magandang umaga. Wilma Salas, Cancino Albarida, Sinaida Zamora Gilbert, Clifford Abilia at Majere Nakurda. Ayan, magandang umaga sa inyo. Sige, mag-exercise muna tayo, engineer. Okay, take it away.
Mag-exercise tayo tuwing umaga. Magandang umaga kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Okay, Councilor Kyle Gaspar, good morning. Gawin din kay Councilor Elias Villanueva. Si Councilor Manny Datwin at saka si Engineer Ben Datwin dyan po sa may Datwin Machine Works. Councilor Jose Lorisco. Councilor Habardani Messina. SK Federation President Ayay Messina. Councilor Mike Sison. Diyan sa may RM Paran Auto Care Center kay Boss Reggie Paran, magandang umaga. Gawin din kay former Councilor Gerald Apicial, former Liga President Carlito Diuna, Joel Calvo. Magandang umaga din kay Boss Carlo, kay Madam Mami. Gawin din kay Sir Bayan, dyan sa Mayor's Office at lahat ng mga staff Si dyan. Mr. Art Eustachio. Oh, yan, good morning. Si Engineer Art Gaspar ng Barangay Ambutel. Sergeant Esteves at Madam Jubit Apiado Esteves. Dadu Pidlawan. Magandang umaga. Councilor Tinoros Flores ng Mangaldan, magandang umaga. Si Vice Mayor Attorney Johnny Cabrera, good morning. Ayan. Si Sir Jonar Lapore. Dyan Dito sa may... Barangay Anolid. Yun. Ayan, magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga din kay Mayra Meriti Lapid at Michael Mariado Suganova. Si ano nga pala? Diyan sa may RM Paran Auto Care Center. Good Ayan. morning. Kay Sir Reggie Paran at saka kay Ma'am Laxmi. Magandang umaga. Good morning po. At magandang umaga din kay Val Velasco. Si Maki Mapalakapak Soriano ng Barangay Jimenez, Mapandan, Pangasinan. Si Kapitan. Bernard Antolin. Magandang umaga din sa lahat ng mga nanonood sa kanilang mga gadget sa ating FB Live. At gawin din yung mga nakikinig sa kanilang mga transistor radio, mga sasakyan. Diyan sa kanilang mga sasakyan, magandang umaga. Ingat-ingat sa pagbiyahe. At sa lahat ng mga nakantabay sa ating palatuntunan, kami po ay nagpapasalamat sa inyong walang sawang pakikinig at panonood sa FB Live. Hanggang bukas muli, ang inyo pong kasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Magtariel Lingkora, Timog Pangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pogi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan ni kapaborito RJ Jimenez sa programang Liknaay Baloy dito lamang sa DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Muhares tan si kapaboriton Errol Jurado. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan.